Mga bata, sharp. Front load na sharp. Nasaan na yung tatak mo? Ito yung tatak ko. Ito yung model. Yan, no power yan. Saksak natin. Sharp, no power. Binuksan ka na yung board. Hindi ka na papakita sa akin yun nang hindi nakabukas. Nakabukas na yan. Ang power niyan, off yan. Lagay natin sa cotton. Yan, ganyan siya. No response, walang display. Dito display niya. Wala, may tumingin na nito sa service center. Palit board daw yan. Palit board. Capacitor, napalitan na rin yun. May hinang-hinang na capacitor. May mga hinang na. Ayan. Mga hinang na dito. Still, walang power talaga. Ayan. Kaya, buksan natin. Talagang naghahanap lang kami. Tester. Check natin isa-isa. Input muna. Pero na-check na nila yung input kasi service center na yung nag-check niyan. Siyempre, magagaling yan. Na-check na rin yung input niyan. Hindi na natin check yun. Dito na tayo sa sa major. Kasi kung sa basic minor, na-check na nila yan. Yan, na-check na nila rin yung primary. So, napalitan na nila rin to. Palit sila ng capacitor. Nakalagay doon capacitor eh. Yan, may putol na wire dito, putol na connection. Naikabit na rin nila yung putol na connection. Bali, dalawa sila nag-tampered yun. Tsaka ito. Nakabit na rin. Tapos may MOSFET dito. Na-check natin yung diode. Yan, diode yan. Good yung diode, kaya hindi na natin sinama sa vlog. Ito mga MOSFET to. Switching yan ng tubig. Ito yata magkatabi. Switching ng tubig. Kasi yung tubig niya dalawa eh. Hot and cold. Ito yun. Sa motor, ewan ko kung saan dito yung reverse. Pero sa power, tingnan natin. So yan, check natin maigi. Minsan nagko-corrode yan dito. Hindi man na tayo gagamit ng tester. Visualize muna natin. Guys, lumindol ngayon. Shout out, lumindol ngayon. Ito, parang may sirang connection dito. Pero, it doesn't matter kasi parang dito lang din naman ang punta eh. No connection eh. So, itsupera na natin to. No connection yan. Putol na, crowded na connection o nagkaroon ng carbonize. Pero dito lang naman pumunta, kaya hayaan mo na. Sunod. Linisin natin yung connection. Kasi nagko-corrode yan dito. Yan, nabalik na yung connection. Ihinang na lang natin to. Ihinang natin to dito sa resistor. Pero linisin natin paligid. Para hindi magkaroon ng short circuit. Kahit mababang voltahe lang yan, 5 volts lang yata yan. Kasi display, magsha-short pa rin yan. Pag nagkaroon ng carbon yung isang isa. Yung isa't isa. Parang sa LG. Parang ginawa natin sa LG. Konting carbonize lang. Error na agad, wala ng power, maselan. Ito ganun din. Konting carbon lang. Error na agad, maselan. Sihinang natin. Yan. Chinek ko naman isa-isa yung mga zero na yan. Zero talaga. Value niya 1. 0 talaga yung value niya. Pag yan, walang response sa tester, sira din yan. Pero meron naman yung 4 na yan. Itong 4 na to. So, ikabit na muna natin. So, yun, nakakabit na. Dito sa sa ikatlong 0 nakalagay. Dito yan. Walang sayad yan. Walang sayad. Wala siyang sayad. Mukha lang may sayad dito. Mukhang nakalagay lang sa ikalawang 0 na resistor. Pero yan ay sa ikatlong 0 na resistor nakalagay.
So may kinalaman yan sa display yan eh. Wari ko buo to. Buo yung control board na yan. Hindi lang makarating sa display yung supply kulay yellow. Hindi natin alam kung anong kulay yellow, kung anong supply nitong yellow na to. Pero pag sinugsog natin tong yellow, may kinalaman siya sa 5 volts kasi dumaan siya dito eh. Bakit siya nagdumaan dito? Kung hindi naman program, bakit po programan nyo to? Bakit may display ba dito? Pinrograman niya to, itong blanco na to. Sinuplayan pala niya ng 5 volts tong blanco na to. Kasi sumupply siya dito, tapos sumupply din siya dito. Ang ibig sabihin, pag sumupply dito at sumupply doon at sumupply din sa iba, 5 volts yun. Sinusupply niya yung mga display. Kung ito, display sana to, at itong mga blanco na to, siguro pang program yan. Kailangan niya supplyan ng 5 volts. Tapos pagdating sa display, magiging 3 volts pa yun. Dadaan pa yun sa mga regulator para pababain, mag-step down yung voltahe. So yun, yung 5 volts ang wala kung bakit hindi nagkakaroon ng display yung display. Galing siya dito. Saan ba to galing? Dito. Capacitor. Oh, capacitor nga oh. Yung capacitor ay palaging dinadaanan niya ng voltahe ang capacitor. So ito, kung dumaan siya sa capacitor at pumunta dito, check, yan ay 5 volts talaga supply niya na dumaan pa dito. So yun, takpan natin, tas testing. Testing yun. Oh. Ayun, no? Tama tayo. Nice. Tama tayo sa paliwanag. Start. 95 eh. Meron ba dito mabilis? Nag-lock na. Pwede nyo salangan. Yan guys, okay na yung unit. Nakita nyo sa ano. Matibay yung power supply nito. Mahirap daw humanap ng ano, pesa. Nahirapan din yung unang tumingin. Ang tagal na. Ilang buwan na ho? Matagal na rin. Hindi naka-update. 5 buwan siguro. 5 buwan na. Saan ho kayo humanap? Sa mga online? Wala rin ano. Tsaka nagpunta Raon. Sa Raon, wala din ho yun. Alam ko. Sa online ho talaga yan. Post natin sa salangan. Yung power niyan, matibay yung power niyan. Heavy duty power nito eh. Nagkakaproblema lang yan kung may problema yung saksakan. Kung ginagamitan ng extension yung ganun. Kung ba't nasira. Ewan, baka isa na rin sa cost yan kasi may pinaltang capacitor. Siguro yung capacitor niya yung lobo na. Oo, no. Tapos ayaw pa rin. Ngayon nga, kaya siya nagka-problema. Nagkaroon ng nag-crowd, tas carbon, parang sa LG rin. Pareho lang sa LG.